Hello mga beshi! Gagawa si Mother ngayon ng kinunot na isda recipe. Mamimitas ako ng dahon ng sangig para panghalo sa nilabog na isda. Ayan, yan siya, ayan siya. Mamimitas ako dyan.
na siya. Yan. Habang hinihintay natin yung magluluto ng nilabog, kasi si mama, kay Mama Recipe kasi to, siya yung magluluto, umalis pa siya. I-ready ko na yung mga sangkap na kailangan. So, habang hinihintay natin siya, hihiwain ko na yung bawang tsaka sibuyas. Kulang na. Ilagyan natin ng konti. Bawal karga, bawal karga. Oh, iiyak ka dito, tingnan. Mag-hi ka, hi ka muna, hi. Mag-hi ka, hi. Hi. Hi muna doon, hi. Hi na. Hi na nga ni. Hi. Maiyak ka dyan. Umiyak lang ha. Walang iyakan ha. Oo. Mag-hi ka muna sa camera, dali. Walang iyakan. Ano? Gutom ka na. Sibuyas yan, sibuyas. Sabihin mo, sibuyas. Hindi na. Sabihin mo, sibuyas. Kaya ako na ina. Ready na natin to para pagdating ni Mami. Dito? Maluto na si Mami. Ano? Dito? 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 No. No. Dito? Okay. Oh, bye-bye na, bye-bye. Dito? Bye-bye na doon sa camera, bye-bye. Bye-bye. Doon, bye-bye. Bye-bye. Flying kiss, flying kiss, flying kiss. Ang mata, ang mata. Ang uso, ang uso. Osus, ang ilong, saan ang ilong? Ito, ang dila, ang dila. Dudurogin na natin yung mga inihaw na isda. Kasi, yan. Para pagdating ni Mama, magluluto na lang siya. Ready ng lahat. So, tulong ka din? Tulong nga dali. Durugin natin, lagay natin dito. Tanggalin natin yung tinik. Mapapa ito. Lagyan na natin ang fish. Kilutuin na lang yan pagdating. Ay! Kumain! Masarap? Yum, yum? Yung bata kain ng kain. Tanggalin natin yung sombrero. Para kita ang kalbo na pogi. Wag yan, matay yan ng isda. Ano?
Matain na. Hindi yung papa. Hindi yan. Yung sa'yo na. Papa mo na. Fish man yan, fish. Hulog siya to. Eh. Balat man yan ako. Yum yum. Sarap? Sarap ba? Hmm. Hmm. Damot naman ito. Hindi mamigay. Hingi la ako. Hingi la kuya. Ang tinik. Tanggalin ang tinik. Gutom ka? Gutom ka pa? Gutom ang baby? Tarawa naman ang baby. Gutom. Masarap? Yum yum? Yum yum? Nasulik ako na. Papa, kaya yan. Habang maghatid siyang bata na yan. Araw. Sabi mo, ibigay mo sa akin. Oh, may laway na ang binigay sa akin. Meron. Huwag na yan dyan. Huwag dyan kay matinik yan kay ulo yan. Ito na ikaw. Oh, ito sa'yo. Oh, ito sa'yo. No, mani. Taka lang. Tanggal yung ulo. Tanggal yung ulo. Wala. Papayin ko ng ulo. Hello. Pagdating ikaw ng fish. Hali. Usan pa. Sige pa, oh. Usan pa? Oh, bukog, ina. Sige. Damay la. Damay.
Wala na ito, wala na. Oh, ayun na yun. Ito, luwag. Batang makulit. Seven seconds. No. Hindi nadaldal mo bata. Hindi nadaldal mo. Okay. No. No. Usad pa? Oh, piliin natin naman ang tinig. Ayo ah. Batang kasay. Yan, ready na lahat ng sangkap. Pagdating ni Mama ay magluluto na lang siya. Si Lola. Ay, at kung sa bukid. Ayan guys, dumating na yung magluluto. Kulang daw yung sangkap. Kulang daw ng malunggay. Kaya kukuha muna tayo ng malunggay. Makuha kami ng malunggay doon sa likod ng bahay. Tira na na. Yan, yung malunggay namin sobrang taas na. Sabi ni Mama at utudon mo daw. Para udod pa. Di bahala ka. Ayan na. Yeah.
bell pepper may manghid. Kulang pa yung hinanda kong mga sangkap. Kulang pa pala ng malunggay, tsaka sili. Bibili muna ng sili dahil wala kang stock na sili. Gano'n sili? Lab na inulumara. Wasa. Ah! Hey, boss! Sus, matumbay na. Babay kuya, babay. Maribok. Hey, ribok sini. Nagturog ako. Tingin na ikaw? Hindi po. Ang tawag sa amin ng recipe na yan ay sinagol na isda. Pero yung pala sa Tagalog, kinunot pala yung tawag dyan. Kinunot na isda. Or kinunot na pating, kinunot na pagi. Yung gagawin namin, kinunot na isda. Yan. Ayan na lahat ng sangkap. Bawang sibuyas, magic, sili, asin, malunggay, sangig or lemon basil, nyog, at ayan, dinurog na isda. Dinurog na inihaw na isda. Or kinunot na isda recipe. Ganon. Ayan yung kusinira naming maldita, nangaaway ng anak. Makuti yan ito. Siya yung magluluto. Wow. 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 Maggagata na siya ng nyog. Ayan, nagata na siya. Ayan. Ito yung unang isasabaw. Ito yung panghuli. Okay. Yes, magluluto na ang aming kusinerang maganda. Yeah! Hello! Hello, me.
Ang bango. Ang bango. A few moments